Isa ka ito. Size ng extra. Ito yung S5, soup number 5. Yung balat, balbakwa, saka laman. Isa ko dyan ba? Basta ng paso sila. Meron niya dyan. 7. Wait, sir ha. 7. Asan na si 7? Ayun. Okay, sir. Yung ano dyan, yung tatlo. Dabang po? Wait lang, sir ha. Isa-isahin ko. Lagyan taba po. Ay, rice. Apa. Hindi naman. So ako sardo. Boss. Isaw? Isa ka ito. Yung balat. Pagtumpong. Balat. Boss, talampa ka no ito. Yung isa ko na. Ito ba? Ayan yung mas malaki dito. Ito boss, swam. Boss, ang take out mo boss. Bungo. Boss, bungo tsaka Wala to. balat utak.
Hello. Anak ko. Wala ka dito. Ilan utak? Aba? Hindi na babalik? Hindi na babalik? Bukas na. Mas ba tayo sa ka? Kaya magkano? Ano saan ang order mo? Isang utak, Ikaw. extra. Kalate. 75 by gun. Sana lang. Hindi, ganun. Tama na po yun. Kuya, para sa utak nun, ano? At addons lang yung utak. Para sa utak. Bulalong isaw. Katsa ng bulalong isaw. Mas ba tayo sa ka? Kaya magkano? Ano saan ang order mo? Isang utak, Ikaw. extra. Kalate. 75 by gun. Sana lang. Hindi, ganun. Tama na po yun. Isaw pa? Isang pares pa. Isang pares. Nasaan na ako? Hindi naman talaga eh, no? Isang pares. 20 lang, sir. Sige, pares. Lagit na bate. Kakainin ka. Kami na lang ito. Soft drinks, gusto nyo? Okay, pero po. Mag-gas tubig na lang kayo. Ayun na. Ito yung mata. Ayan ang mata. Ito naman yung utak po. Ayan. Ayan. Ito yung S5, soup number 5. Ito yung balat, galbakwa, saka laman. Yung tumbong naman, ito yung mga tumbong.
Opo, me. Wala ba, sir? Ano yun? Ang tapa po. Mata. Balat. Tapa. Alam ko lang, dapat binigyan ko rin ng bulmaro. Bukas pa ako nakasetap ng gano'n.
4 boss. Basta napasok yung sili. Number 10. 10. Pagpasutak pa, boss? Oo. Balik dalawa yung pasutak, no? Oo. Balik ka, sir. Anong number, sir? Ano pong number? Ayan, basta. 105, sir. May soft drinks. Kunin mo, ano? Para sutak, sir. Yung 10. O, saan ba yung balat? 130. Isang balat. Solid, wala stick. No rice. Rice na lang sana. Yung ano ba? Pila. Ito rin po. 14, 50, 16. Saan? Wala po kang nilagay ang pera. Isa lang. Kahit take out. Anong number po? 7. Wait, sir, ha? 7. Hanapin ko. Asan na si 7? Ayun. Okay, sir. Sabaw po? Wait lang, sir, ha? Isa-isahin ko naman po. Para hindi tayo, ano. Ice, baby. Po, kain muna po kayo. I-ready ko na yun. Huwag ka magkala naman. Ayun pa. Tingnan ko matagal. 5 pesos. No. Kaya pwede makisuyo ng chili. Yan. Thank you. Ano pa? Nakabalat. Yes, sir. Thank you, sir. Salamat. Okay na po. Teka lang, ako. Nilagay ko lang ulit, binalot ko lang ulit. Nahirap pa kaya hindi babalot eh. Oo, halukay lang, halukay. Tagal. Kalamansi pala yan. Kalamansi ba? Oo. Ano po yung nangingi ng number? Pag wala ng number, letter na lang ha. Sir, later. Pag wala ng later, sir. Balat, mata. May. Na lang. Yan ang number na po. Number ano, ma'am? Number 16 na. Wala pa yung 15. Pero wala pa yung 15. Parating pa lang. Ayos na kaya. Wala ah. Ayun yun ah. Tong. Maganda pa naman nakatingin sa kanya. Nakatingin. Lalagyan na lang natin ang utak. Matalino yung utak natin, ha? Wala pang tanong, may sagot na. Nakita niya, wala ka daya-daya. Oo, jingle. Single, pag walang boyfriend. Sama-sama na ito, manan. Daddy. Ayun, lighter. Isaw. Si body pala ito eh. Utak, sir, no? Utak. At saka, Lahat mo, aga mo pala dito. mata. At saka, dito. 18. At saka, meron pa, sir. Meron pa ang bumbong. Bugtong. Balik natin yung bugtong, sir. Kasama ng mata. Para sa mata. Sa mata. Lagyan taba po. Ay, rice. Apa. Ginawa. Tirayin din.
May luto na ba yun? May tapak. Oo nga, marami pa pala dyan.